Patuloy na nararanasan sa mga pamilihan sa lalawigan ng Pangasinan ang ilang linggo ng pagsipa sa presyo ng mga produktong karne. Sa araw-araw na pag-iikot ng IFM News Team sa mga pamilihan, naglalaro sa 380 hanggang 400 pesos ang kada kilo ng baboy mula sa dating presyohan nito na nasa 330 pesos hanggang 340 pesos. Ang manok mula sa 180, ngayon nasa 200 pesos hanggang 230 pesos na ang presyo. Ayon sa ilang tindera ng karne na nakapanayam ng IFM News Dagupan Team, humina raw ang bentahan nito dahil sa taas ng presyo ay umiiling ang mga consumer. Anila, mainam kung bumalik sa dating presyohan upang mapakinabangan ito ng parehong mga nagtitinda at mamimili. Samantala, ipatutupad naman ng Department of Agriculture ang maximum suggested retail price o MSRP sa karne kung saan 350 pesos per kilogram sa pork kasim habang 380 pesos naman ang liempo. IFM News. IFM News. IFM News.